Tony Fowler, pagdidisiplina nga ba o abuso na? Nalayas ka o bubugin kita. Wow! Amerika. Wow! At wait! Hindi ka nabibigyan kasi ng isa. Oh! I think deserve ko naman. Mali ko yun at sana Deserve ko naman. Potato Corner pinatatas dahil sa Miss Universe hiring. Ako nga pala si Marites para magati na legit fake news sa Pilipinas sa atin agad simulan. Ito, yung magalit sa'yo kasi ang arte mo. Diba pag Miss Universe ang levels. Makailan lumabas tong episode ni Mami Tony, episode 3, na nagngangalang worth o halaga, diba? Ang tunay na halaga. Okay, simulan natin sa nabalitaan ko. Nako, ito balitang-balita din. Kasi ng lipatan eh. Tapos may nababalitaan ako. May nangyari pala sa Sotel na ginanong ka ng foreigner. Tapos, ba't hindi mo sinabi kay Ate Marie? Sasabihin ko naman po sa Ano masasabi ko sa dalawa kayong adult, hindi nyo sinabi sa akin, nanginginig ang laman ko. Kala ko si V. O baka siya ni V. Parang bulkan yung tenga ko na para akong sasabog, hindi ko maintindihan. Sabi ko, oh my God, hindi man lang sa akin sinabi, napaka-importante no. Nung time na yun, minor ka pa. At nung time na yun, Anong time na yun? So, ako nga pala kasi pinakita ko nakakadibo lang daw nito ni Paye. kasama mo Okay. kami ni Papa Odi, galit na galit ako kasi pwede mo mangyaring masama kay Tyronia. Tapos meron pa kaming ibang kasamang mga Hindi ka mag-grape. Nung time na yun, hindi ka pa nag-debut. Minor ka pa nun. Ah. Sinaktan ka ng foreigner, ginanon ka dito. Tapos, hindi nyo sinabi. Tyronia and Ika, ba't hindi nyo sinabi? Kasi po, sabi po kasi nila na huwag daw po sabihin kasi mas magkano. Nako po nilaglag ka sa ilalim ng kamang yan. Kaya ngayon, dreams ko. Kailan ba sabihin? Mag-50 ka na? Ay, sorry ka pa naman inisip mo. Kasama mo si Tyronia si Ika. Delikado Ano yun. natin sa'yo? Ano sabi ko sa inyo? O, feeling mo may mali o hindi tama yung nangyari. Sabi ko sa'yo, pagpapaliya ka o pakiramdam mo ito yung mali. Tama naman daw na yung foreigner nagalit sa'yo kasi ang arte mo. Hindi ka nahawak na baby. Ate ka pala eh. Bakit ano na ba? Kinain ka na ba ng fame and fortune? Pero when nasasaktan talaga tao, na hindi mo kakilala, hindi mo naman magulang, hindi ka naman dinidisiplina, kahit tama na gano'n, sa ginawa mo, ginawa na ng ate mo. Pinagsinungaling nga yung mga tao sa paligid niya, dinamay mo pa yung anak ko na maging malihim sa akin. Dinamay mo. Sasabihin mo Umikot naman din sa kanya. Kailan mo sasabihin? 3 linggo na nakakalipas. Magpatay na ako. Ano mo pang sabihin kay Papi? Alam mo pala, hindi mo sinabi sa amin. Sinabi ko rin sa kanya sabihin sa inyo na wala. Hindi, adult ka. Saan sinabi mo sa amin? Kasi yung ganyan, papi, dapat ka nagtatawag ka sa atin naman noon. Hindi ka nag-iisip? Bakit Ano? ka lang nagiging? Bakit ka naman magalit? Dahil mali ka? May nalang sa'yo. Ayun na si Happy dyan. Grabe, nakita mo yung dami nung sa mata niya. Nagsasalita rin bibig, nagsasalita pa yung mata niya eh. Parang rap battle. Nandyan si Happy. Medyo 3 minuto ka na sumisigaw. Pero okay lang naman. At least, at naisip din nila yung kapakanan ng bata. Tsaka hindi ko maintindihan kung anong mali doon. Anong mali na magsumbo kayo sa nakakatanda? May nanakit sa'yo sa labas, bakit mo nililihim? Gusto ko maintindihan pa yun, paano ka naging mali doon? Dapat po sasabihin ko po yun. Tapos po, iniisip ko po kasi baka po sobrang magalit po sila mga mali. Ayoko rin. Hindi. Pinagdaanan ko yan. Ang nag-iisa lang naman na rason, ba't ayaw mo sabihin? Kasi alam mo pa, pagalitan ka, pwede kang pagalitan o saktan sa isang paraan na ayaw mo. Kaya mo siguro sinisigawan ka, baka paluin ka o baka palayasin ka. Depende sa circumstansya mo eh. Sa pagkakaalam ko dito, nakikitira sila dito sa parang bahay ni Mami Tony. Hindi ko alam, hindi ako sumusunod sa buong backstory at Avengers lore dito sa buhay ni Mami Tony, pero sa mga fans ni, ano ba tawag sa mga foulies, hindi ko alam kung sino man, alam ko nakikitira lang siya dito at hindi naman siya kadugo, technically, ni Mami Tony nyo. Naalala ko kasi nung bata ako, basic ko na iniisip pag ayoko sabihin, tapos pag tinanong, pag nahuli na ako, pag sinabihan na ako ng magulang ko o ng kung sino man na nakatatanda na, bakit hindi mo sinabi? Kasi ayoko kasi kayo magalit, pero alam naman natin kasi nungaling ang lahat yun. Okay lang magalit kayo, pero huwag kayo magalit sa akin. Yun yung deflection at projection na inaasam ko nun. Ayaw mo ng gulo, sinaktan ka? Yan ang itinuturo mo kay Tyronia. Tapos ang role mo, ate ka. Anak ko nga, tinuturo ko pag sinuntok siya, suntokin niya rin eh. Bago siya magsumbong eh. Kung di niya kaya, magsumbong siya agad eh. Kasi hindi niyo kaya. Maganda yan. paano ko siya yung mali? Sabi nga nila wag daw makialam sa mga matatanda, di ba? Hindi mo kasalanan na sa sitwasyon. Pero yung susunod siya mo yung problema, yung nangyari, yung mga kailangan action dapat ginagawa mo. Dapat nagsusumbong ka. Kailan namin sinabi sa'yo, may lang siya, tapos labas okay lang. Sa bagay, ganyan ka nanay mo. Okay lang yan, si Paye sa labas. Okay lang yan, wala namang worth yan eh. Kaya kaisa pa sa labas, gano'n. Gano'n ba kami sa'yo? Pucha, tumatagtag yung lore. Okay, so para pinapakita niya dito na sa pamilya ni Paye, hindi mo lang pakialam sa kanila. Sa bagay, si ate, padala ng pera para may k***house ang jowa. Wala na akong pakialam. Alam naman ng anak ko na kung ano yun eh. Na-explain ko na yun sa kanya dahil may sex education sila eh. Ay wow, meron? Pucha!
Very good. Dapat lang. Sa dami ng mga nilalabas mo music video, kailangan niya malaman. Bakit ginagawa ni Mami ngayon? Kailangan niya bagets yung mga kanta mo. Ilan taon na ba si Tyrone? Yan ang pinaka ayoko sa lahat. Si Tyrone niya lahat sinasabi sa akin. Sinubuko na po kay Mama Marie kasi po wala pong nagsasabi at Wait lang. So, para pala to parang, ano ba yung mga may ganito na mga shows, parang reality show? Meron silang time para i-address yung situation sa sinabi nila. Mga mga reality show. Okay, para kayo nagsusumbungan sa loob. Parang yung sa island, yung pinapauwi kayo, yung mga ganito. Hindi ko siya gusto. Bakit hindi kayo marami matulog? Kagabi, sabi ko, si Paye, kailangan ganito. Nakita ko si matulog, okay lang. Sabi ko, ayaw kayo matulog? Kasi, paano matulog? Okay. Kasi ate, usapan tayo dapat si Lina. Tulungan naman si Papi. Kaso ako, kinabukasan, hindi na natulungan si Papi. Pero ang punto ko din, hindi mo parang sumusobra na. Ang tanong ko, bakit kailangan nakahiwalay kayo kay Papi? sabi ko doon na lang sa kwarto mo, Patay, napababe. Na-stress na si Mami Tony. Okay. Walang safety. Oo. Wala kayong safety. Ate mo, sabi mo kailangan kayo na magkasama. Ito naman na bad trip. Nag-lock na lang ng pinto. Ang galit na ate. Kasi nga, konsentidor. Ang sabi ni Pay, Gusto ko ito cut sa to bigla. Sandali. Yung tipo hindi nila masabi sa harap ni Tony, sasabihin nila sa camera na pwede rin naman makita ni Mami Tony. Ano naman to for entertainment purposes. Hindi natin kailangan masyado magpaka-deep sa pinag-uusapan nila. Ito pala nangyayari. Pag pala naka-makeup cut lahat, mas gumaganda yung train of thought. pero bago pa mangyari yun, tinanong ko siya, bago pa man din kami makauwi na, Parang hindi nga siya, parang hindi siya ito. Gusto ko malaman Ibang itsura niya dahil dito. ang liit lang naman ng kondo. Ano ba 18 years old si Tyrone niya, papayagan ko na may ibang gender sa kanya nakasama niya sa kwarto ng 18 years old? Hindi mo papayagan ko? But basically, tao lang sa akin yun. Eh, atingin ko sa'yo, anak, atingin ko sa'yo, bata. Wala naman kami kung anong ginawa doon. Wala naman buhay, wala naman sa amin eh. Wala naman ganyan eh. Bakit? May sinibak sa'yo. O, bakit ko? Ano yung nakagawa sa mga bunso ko? Wala naman ako dun eh. Pero ang punto ko, ganyan ba yun? Parang standard, no? Eh, puta, lahat kayo na nagbuhat ng ng mga gamit. Magulo kayo lahat ng lalaki sa isang kwarto. Lahat ng tomboy mapatawag ko sa buong QC. Pang-ina. Pabihan mo matulog. Gusto mo? Okay na pala eh. Ngayon, papi, didisiplinahin ko to. Mamili ka. Lalayas ka o bububugin ka. Wow! Mamili ka. Wow! Ako, double W na ako. Sobrang ayaw niya yan. Pucha, naalala ko yung bugbogo dignidad. Pucha, bet ng flashbacks. Ayaw mo umalis. Tumayo ka dito. Tanggalin mo yung salamin mo. Nako po! Wait! Hindi ka nabibigyan kasi isa. Oh! My! Oh! Oh! Hahayaan kita matulog ka? May kasama kang iba? Pinagbigyan kayo sunod-sunod Kailangan sa'yo black eye. Nandito si Tyro sa gilid, ito nyo. Gusto mo maglihim yung mga yan? Gusto mo? Gusto mo? Ha? Gusto mo na sa ganon? Gusto mo muna sa agad dyan? Sa edad mo? Anong role mo? Agad. Oy, puta, nagis ka hayop ka, gulo. Tandaan mo yan! May isa ka pang role dito. Ano? Hindi mo Ako, alam. naging quiz. Hindi! Hindi. Nakalimutan mo! Anak kita! Kaya pag may nangyari sa'yo, sasabihin mo, magtanda ka po na. Pag may nangyari sa'yo, kaya Jesus mo nang pamatay para sa'yo. Naiintindihan mo? Hindi ka magsisinungaling, hindi ka maglilihim. Tayo po, tsaka yun na pumasok na yung dramatic music. Iyak! Late ko na kasi Iyak na yan. nalaman. So, medyo late Okay, ang ako na yan. reaction Alam ko na to eh. Dahil hindi agad sinabi sa akin na sikreto pa yung iba. Wala namang Okay, so sinabi lang niya ulit dito. Totoo. Issue din siguro dito yung pananakit niya doon sa kanya kay Paye na hindi niya anak. Kasi mahal mo yan iningatan mo. Pero kasi pag sobra na talaga, hindi mo na madaan sa pakiusap, sa usap na masinsinan, mahinahon, yakap, palinawagan. Parang pakiramdam ko, huling alas ko, yung style lang lola ko. Ayun na. So, kita nyo, bumabalik siya sa kanilang kinalakihan, sa kanilang past experiences na sa ibang tao ay traumatic. Dati instinctual na gawin. Pero di ba, alam naman natin na masama yun. Alam naman natin na wala ni isang psychological study or research ang nagsasabi na nakatutulong sa bata ang pananakit pag binibigyan siya ng isang punishment. Corporal punishment. Alam ko marami dyan na magalit. Tulad ko na din, na lumaki sa palo. Di ba? Alam naman natin, pinagdaanan natin yan. At pwede natin sabihin, ay, sus, ano ba yan? Ako pinalo rin naman. Okay naman ako. Tumino naman ako, di ba? Pero hindi mo masasabi sa lahat ng tao. Kung tayo ay hindi tayo tablan. Tayo masamang naapektuhan ng ganong klaseng pamamalo at sasabihin nyo naman, meron may iba't ibang klaseng pamamalo pa. Meron naman yung parang
onting tap lang. Meron kasing kay Tony Fowler, parang galing kay Baki, parang kay Hanma yun. Mga palo ni sa Tony the Fowler, the Grappler, di ba? Merong mga limitasyon yan at meron din sa batas na iba't ibang batas din sa iba't ibang parte ng mundo. Sa corporal punishment, meron yung hindi kasabing bawal sa muka, dapat sa katawan lang, meron din mga iba't iba kung guardian ka. Very complicated yan. So mag-focus na lang tayo dito sa Pilipinas. Dito kasi kakabito lang ng dating presidente natin dito na si Rodrigo Duterte yung corporal punishment sa pagdidisiplina ng anak. Kung paano ako nagtanda sa isang bagay para matuktok talaga sa ulo mo na mali yan, na hindi dapat ganyan. Si Tony kasi nung bata yan, sa totoo lang, napakasakit talaga sa ulo. Talagang yung salitang pain in the ass. Diba? Napapasa kasi natin sa susunod na henerasyon kung paano tayo didisiplina. At wala naman masama doon. Naiintindihan ko naman yung may pinanggagalingan yung it is a product of their time, diba? Ng mga nakatatandaan natin kung paano tayo didisiplina. Pero hindi natin kailangan ipasa yun. Alam ko may mga matitigas na ulo ng mga bata dyan na kupala, hinayupak na nag-ML. Gusto ko na lang talagang ituktok sa ulo mo. Wala na akong panahon. Pagod na ako sa trabaho. Dami ko iba iniisip. Dadagdag ka pa. O diba, maganda to na wag natin doon ilagay yung ating desisyon. Urong kaunti. So sabihin pala nun, pa ako, medyo pressured pa pala ako sa trabaho. Huwag ka muna mag-anak. Ito tayo sa responsible parenting ang kababagsakan nito eh. Papala ako content sa aking mga nagawa sa buhay, sa aking mga hobbies and interest. Urong muna ako kasi baka pag nagkaanak na ako, wala na ako oras para doon at baka ibuhos ko sa aking anak. Diba? Mga reflection lang naman to sa sarili natin. Di naman to parang pinagsasabihan natin ng isa't isa na dapat ganito, dapat na. May iba't iba namang paraan ng pagpapalaki. Meron tayong authority at autonomy sa mga magulang dyan, sa mga gusto maging magulang, kung paano natin gusto palaki ng ating mga anak. Dito sa pinakita ni Tony Fowler, sabihin na lang natin, sige fine, kung reality show yan, baka scripted to, up to a point, pwede naman nila gawin yun para meron lagi silang content. Mas pinapakita lang nito sa mga tao na nanonood na okay lang pala yun, okay lang pala malakit kasi mahal mo ang isang tao. Ano to naging maganda ehemplo sa mga taong nanonood? Hindi mo alam yung ano ba? Uy, sa araw-araw namin, pinapalagdan sa'yo kayo, mahalaga sa mga to, mahalaga sa bawat tao to. Si Tyrone niya nga, patay na patay sa'yo, idol na idol ka. Pag nakahudi ka, nakakalam na rin. Ilaglag na naman si Tyrone. Hindi ko idol yan, no? Hindi ko idol sumalo ng sampal. Patay na patay sa'yo, ate mo mahal na mahal ka. Ako laging payag ganito. Si ate Marie, hindi ka mabuhay nang walang pang-asa sa isang araw. Gets mo yung si Harvey din. Lahat mahal na mahal ka, tapos ikaw hindi mo mamahalin sarili mo. Bakit naman anak? Tsaka yun na. Parang to si Naruto yung Tokdo Jutsu pagkatapos siya kausapin yung kalaban or si Tanjiro, boom, iiyak na yung antagonist. Ay, ayun na. Ako din, ano ba nangyayari dito ha? Alam lang ang tubig, madami yung iyak eh. Alam mo, pwede mo naman itong mapuntahan eh. Itong conclusion na ito, pwede nang hindi nananakit. Basta tayo sa panahon na kailangan natin kumuha sa ating mga lolo't lola, sa mga tito-tita natin noon ng parenting tips. Kasi, di ba, iba-iba rin kasi ang threshold na tao. Meron talaga mga tao na pag dinisiplina mo, hindi maapektuhan eh. Hindi maapektuhan yung kanilang psychological siguro, kung paano sila makitungo sa tao. Pero paano na lang sa mga tao mas vulnerable? Pwede mo naman sila pagsabihan ng yun nga, di ba sinabi nga niya nang hindi na gumagana yung mahinahon. Paano mo masasabi yun, di ba? Di ba? Paano, up to a point, paano mo masasabi na kulang pa yung pagbibigay mo ng oras at effort dun sa tao? Sakit ng puso ko, tsaka ng pisngi ko. Pucha, naiyak natin. Nagkagaya lang pala. Primal instinct mo, physical kasi yung pinaka-instant tsaka jerk reaction, di ba? Yung tipong, ito yung sa kaibutura ng puso mo, gusto mong gumalaw, gusto mo may maipakita na, ganito ako seryoso kasi. Kaya di ba meron yung nagtatanto, biglang gumaganon, di ba? Kasi gusto niya ng physical na, gusto ko na agad ng resolution, gusto ko na agad maayos to. Di ba? Dito, natatranslate siya into a physical violence. So, kahit sino kausapin mong psych major dyan na merong respeto sa sarili, walang pagandang finding o definitive finding na nagsasabi na kabubuti sa pagdidisiplina ng anak ang pananakit. Pero ito pala, kung magkakaanak man ako in the future, balikan mo tong video nito. Sinasabi sa hindi kita sasaktan ng physical. Ipaparamdam ko lang sa'yo na disappointed ako sa'yo. Ako kasi, para sa'yo, mas masakit yun eh. Kahit sa ilang libong suntok ko, ilang libong sampal na makuha mo, mas masakit siya eh. Pero yun nga, babalik na naman tayo sa kanya-kanya. Kung mabibigyan ka naman ng option, kung ikaw ay open-minded naman sa mga ganitong bagay, pag-effortan mo, bigyan mo ng tsansa na huwag na tayo maging violent sa ating mga anak. Okay? Alam ko may inis tayo sa mga kupal na yan. Paminsan-minsan, sa mga hayop na yan. Pero
Kung kakayanin man ng puso mo, kakayanin man ng konsyensya mo, sa kahit galit na galit ka na o pagod ka na sa trabaho mo, sana hindi mo walalang saktan yung anak mo kahit anong mangyari, okay? Pwede ba mas masarap sabihin sa dulo ng araw pag nagkakwento ka, alam mo ito, kahit tarantado yun, kahit kailan hindi ko yung pinagbuhatan ng kamay, tingnan mo nangyari, matino pa din, di ba? Makipag-usap tayo sa mga professional pagdating sa mga ganito, di ba? Mga parenting tips, mga parenting seminar. Alam ko hindi yun uso sa atin dito lalo sa Pilipinas, kaya hindi na ako nagtitingin masyado sa mga sources outside of the Philippines. Kasi iba rin yung kultura dito, di ba? Asian tayo, mas strict ang parenting dito, pinagdaanan natin yan, di ba? Dito maintindihan ng mga Westerners na mayroong Western view, perspective sa mga ganitong klaseng usapin. Mabuting meron tayong pagsimulan, di ba? Hindi naman porket magkaiba tayo ng pag-iisip, magkaiba tayo ng kultura, ay hindi natin pwede i-improve upon o paigtingin yung ating mga nakasanayan na. Nag-grow up tayo, di ba? Pwede tayo ding baguhin ang mga tradisyon o mga pinagkalakihan natin. Mami, to hindi matatanggal yung bagong kabit sa'yo na eyelash. Huwag ganyan. Mahal na mahal ka namin dito. Wait lang, hindi ba parang form of gaslighting yun? Parang sasaktan kita! Ayoko na sinasaktan eh! Mahal na mahal ka namin! Wala ako masasaktan kay, pero kasi sumusobra. Kailangan ko magtanda eh. Happy debut! Belated ano. Mahal na mahal ka namin dito. Oo naman, pag mahal ka, pag sinasampal ka, mahal ka. Ako pwede lang sa akin yung pagsakama magagawin. Mahal na mahal kita, makulit ka. Ay, sorry. Nagtatanda ka din. O para sa akin dito, X to sa akin. Alam ko touching siya, lalo na with the background music at kanilang pero siguro sa ibang tao na lang, okay? Sa kanila okay na yan, wala na akong problema dyan, ganyan sila eh. Pero sa mga nanonood, sana hindi nyo to gawing standard, gawin yung template sa pagpapalaki sa mga anak nyo. Sana ay gumawa kayo ng sarili nyo na hindi ganito ka-extreme. Nabura na lahat ng mga Nabura na rin yung kanan kong piece ngayon, family Paulem. Alam kong maldita ako, alam kong deserve ko yon yung consequence na ginawa sa akin nila Galing Mami mo, Oli sa pe! pagdisiplina, and tinatanggap ko naman yun dahil ayoko mawala ng car. At Oh my God. saka, sarap ng buhay ko dito eh. Papabugbog na lang ako kaysa mamatay Nagbuka. ako mahirap. Lucifer lang pangalan ko. For Ay, puta. a reason. Yung pagpagdaanan ng oras, Sabi na nilalaan touch. niyo pa rin. Sungay ka pa sa mga lalamunan mo eh. Kailangan putulin yan, tanggalin yan. Only judge can God be. Gawa niyo sa akin ay para sa kabubuti ko at kakaganda ng buhay ko. So sorry po talaga. Oo, yung sagot niya dito sa simula, para pinakita lang niya na nandun ako para sa pera, nandun ako para sa mga material na mga bagay, di ba? Parang, okay, bugbugin mo na lang ako. So, di ba, kita mo yung nagiging pwede niya epekto. Di ko sabing yun yung kanyang epekto sa kanya. Pero, di ba, baka ang mangyayari lang niyan, unhealthily, is naging manhid na lang siya sa physical violence o sa pananakit sa kanya. Paano kung sinasaktan siya ng kanyang magiging mga partner sa buhay? Okay lang, sinaktan naman ako noon, sinasaktan ako, siguro mahal din niya ako, di ba? Pwede ka kasi magkaroon ng mga ganong subconscious na reflections at decisions at na-feel mo na kaya hindi red flag pala to pero naka-red pala kasi akong glasses ko, so hindi ko rin napapansin. Alam ko hindi to parang tips para sa lahat ng tao. Generally speaking, sana ang standard natin ay hindi ko na alam wala na akong payo kay Paye. Mukhang ito ang kanyang gustong pagdaanan sa buhay, di ba? Example na lang din dito, kuyari yung gusto mong magkaroon ng mataas na score. Sobrang kagustuhan mo magkaroon ng mataas na score, o ang reflection dito ay in the good graces o para hindi mapagalitan ng magulang. Ano ginagawa para maka-perfect? Nandadaya, nandudugas. Hindi para matuto, yun para lang hindi na sila mapagalitan o magkaroon ng praise sa kanilang mga magulang. Kung ihahalin tulad ko na naman dito sa Toro family, gagawa pa rin ako ng kagaguhan. Basta hindi ako mahuli ni Mami Tony. Kasi sasaktan niya ako o pagsasabihan niya ako. Which is, di ba, hindi ba yun yung unang punto niya nung simula? Kasi baka magalit kayo. Di ba? Kita mo yung nagiging epekto nito sa bata. Di ba? Sa pagdidisiplina natin ng ganito. Sana sa dulo ng araw, hindi natin masyado pinag-focus na dito yung disiplina, kundi yung damdamin. Kasi yan ang kailangan ng mga anak natin o ng mga magiging anak natin. Ang ating emotional support, ang ating pagmamahal sa kanila. Lalo sa dulo ng araw, yun ang manalo, ang damdamin, hindi ang disiplina. Kulit mo, Yumi, wag mo ako palo. Ayan na nga ang epekto. Mama, wag mo ako pala ha? Ayan na. Ano? Wag mo ako pala. Ayan ba ito Sabi epekto? sa'yo, Kita mo. lumubog ka dyan sa putik. Wag mo ako pala ha? Papakyut ka, pari mapalo Huwag ka palang mapalo eh. Sige na. Wag mo ako pala ha? Oo, sige na. Ito mo mas ano yung una niya mas inisip na huwag siya mapalo, hindi dahil bakit mali yung ginawa mo. Sana positive lang to na reinforcement ha, huwag po negative.
Putik parenting. Sunod na balitang yun na ito naman yung hiring na naganap sa Potato Corner sa Ventura Mall. Mukhang hindi hiring ang nangyari, mukhang firing. Sa nag-post nitong ito yung kanilang criteria and qualifications. We are hiring service crew. 18 to 30 years old, at least high school graduate, knowledgeable to basic mathematical computations, preferably female. Bakit kaya? Have a good visual impact and pleasing personality. Weight must be proportionate to height. Have clear complexion, eyesight, and good set of teeth. Sabi nga, mahirap nga naman kumain ng patatas kung wala kang ngipin. Know how to communicate in Filipino and English. Paano pag Bisaya? Sa Ventura Mall. Sa Etibox pala to, kaya pala. Ganito ang Potato Corner sa Etibox. Ventura Mall, Dasmariñas hiring. Bakit to popular now? Dahil ba feeling nyo merong nawawala ng trabaho sa social media? So, dadaanan natin yung mga memes dito. Tapos, papakita natin yung naging konklusyon sa saga ng Potato Corner. Statement tungkol dito. Tama nga naman kasi kung hindi pogi o hindi maganda magbebenta sa'yo, paano ko gaganahan kumain yan? Parang ito yung feeling nila, professional yung pagkakasulat nila. Alam mo yung mga nakikita mo sa work emails mo, as per our email, parang ganito yung dating. So siguro hindi na feel nung naggawa ng art na to, yung gumawa ng art para sa social media post na to, na masakit to sabihin sa ganyang paraan. Galing kay John Ray. Hi, my name is Catriona Gray. I'm 22 years old. So, pag Miss Universe ang levels. I've been working as a fashion and commercial model for the last few years. Tapos yung sahod. Tapos yung sahod mo dito, minimum wage na yun. Wala ka pa nga pang brace eh. Paano ko pakukumpleto yung ngipin ko niyan? I think traveling has been one of the things that's really opened up my eyes to see how much Tama. people's lives. But traveling, syempre kung nasa isang corner ka lang na nagbebenta ng patatas, kailangan nakapag-travel ka na around the world. Some people here in the Philippines were living with such little resources. Oh, English? and getting by on so Okay, check. Bigyan mo ng check mark. Doon sa criteria. My advocacy. Pupunuin natin yan. 18 to 35 years old. I want to raise funds Tita, nagzo-zoom in siya kahit hindi gumagalaw sa pwesto. Talent. Hindi ka na dagdag sahod yan. Have access to a free education. Thank you. Ano? Saan galing? Dapat knowledgeable in basic mathematical computation. Meron naman silang calculator doon eh. Pag bumibili ako dyan, meron naman silang calculator eh. So we are hiring. Requirements. Ayoko lalabas ka nakasando, nakita bravo. Ayoko magagala na nag sobrang iksi ng short mo at wala kang pang cycling. Ako po, amoy sour cream. Patatas mo. Huwag ka magbibisyo. Number 4, ayoko lagi ka nagpupuyat sa walang kwentang dahilan. Huwag ka magpupuyat dahil sa akin. Huwag kang magpapalipas sa oras sa pagkain. Kaya like ako order sa Potato Corner. Ayoko na bumili ng giga fries. Lagi na lang mega bibilin ko. Boboycott ako pero onting boycott lang. Yun na ka sa Potato Corner. Galing ka sa Escobars. Mark safe from company outing. Ay, si ate ba safe? Importante yan kaysa sa water dispenser. Marami kayong mga issues tungkol sa businesses. Kaya ngayon para makakatapos na ng pandemic, diba, lahat ng mga businesses ngayon nagsisimula ulit magkaroon ng traction, karoon ng momentum. Kaya mga mga starting business owners, good luck sa inyo. Ingatan nyo mga water dispenser nyo at mga empleyado nyo, diba? Kahit pangit pa yan. Pangit lives matter. O, tsaka, hindi porket pangit kayo, wala kang kwenta na hindi ka na pwede magbenta ng patatas. Ganito naman lagi sa Pilipinas eh, diba? Yung hinihingi sa'yo para dun sa isasahod mo o sa gagawin mo, laging extra, diba? Lagi mo makikita yung, pero kakagraduate mo lang, tapos naghihingi na experience, pero gusto nila ng bata. Diba? Saan ka nakita ng bata na may experience na? Ano to, realidad ng buhay? Nung unang-una kong trabaho, pwede ko na sabihin, nung unang-una kong trabaho, tinatanong nila kung marunong daw ba ako mag-Photoshop. Ako, yung inisip ko, hindi ako marunong mag-Photoshop doon. As in, writer lang yung ina-applyan ko. Sabi ko, marunong ako. As in, straight face. Harap-harap una kong pagsisinungaling sa trabaho. Hindi pa ako parte ng kumpanya. Sinabi, marunong ako. Nung gabing yun, inaaral ko sa YouTube. Siguro din na rin ako nagsimula. Alam mo, YouTube makakatulong sa buhay ko. Dito na tayo ngayon. Nung gabing yun, natuto ko ng basic class, yung sobrang basic. Pero yung pagkaka-explain ko to, parang kaala mo 5 taon na ako gumagamit ng Photoshop. Ayun, na-hire ako. Nakuha ko sa lahat ng mga writer. Sorry sa mga hindi nagsinungaling dyan, pero diba, diskarte, diba? Diskarte o diploma. Grabe, literal na pinrito sa sariling mantika. Ayan. Para akong patatas nila. Ang sakit mo magsalita. Ano ba? Gusto ko lang magkatrabaho. Binibigyan mo pa ako ng iisipin ko mamayang gabi. May tatay, may nanay. Diba kailangan natin niya extra exposure, extra saturation. Diba? Siguro gusto nila mangyari. Pag nag-aabot ka na ba, tatawagin mo yung pag naprito mo rin yung patatas. Ito na po, sir. Kembot ko para ka nasa miss you. Ito na po. Matakagiti ka din. Ito na po, sir. Salamat po sa pagbili ng patatas natin. Ito na, most supermodels. Average potato corner service.
Potato corner! Kaninong patatas ang natalupan na ng balat? Alam mo, kailangan nila gawan to. Kailangan nila, sana gawin nilang meme, no? Pero hindi, ano na siya hindi na siya magandang image para sa kanila eh. O, sino mga patatas dyan? Sumali na kayo sa Miss Potato Corner. Ako, hindi ko kaya. Hindi ko yan kaya. Hindi ako papasa. Hindi ko kaya maging service crew. Service crew lang pinasok ko, hindi acts of service. Age doesn't define. Oh, Lola Nena. Pucha, may asim pa si Lola. Education, passion for food, and people is our priority. Math skills will teach you what you need to know. Gender, all are welcome. Appearance, your warmth and authenticity shine the brightest. Yung mga magandang bangayan, di ba? Ano lang. So, nag-post na rito, Potato Corner. We at Potato Corner had an embarrassing moment over the weekend involving a well-meaning but inappropriate job posting being released. So we have set things right. Our values are all about diversity and inclusion. And true to the experience that we offer, we believe in celebrating the uniqueness that each individual brings. Discriminatory hiring is not something we support or condone. Pero naman sa trabaho nun, yung hindi na pinag-uusapan, yung hindi mo na pinopost, meron, alam ko may study, yung mga mas maganda ang appearance, as in genetically, objectively, mas maganda ang appearance, mas charismatic, ang mga mas nakukuha sa trabaho. Hindi mo na maiiwasan yun, ingrained naman yan sa atin bilang mga tao. Pero diba, we try our best para maging inclusive sa mga ganun. Para nabigyan ng chance yung mga tao na wala ng mga ganung characteristics na hindi nila rin magiging kasalanan. Kasi diba, kung ganun ka ba naman pinanganak eh. Pero kung para sabihin mo siya na ganun ka-outright sa isang social media post, mas tatamaan ka ng tao. Pero it may have been amusing for some, but we in fact are taking this seriously. Hindi ko magets kung paano dumadaan sa kanila, lumagpas ba to sa kanilang protocols. I'm sure may nag-approve niyan eh, di ba? Lalo na ganyang kalaki. We remain committed to fostering an environment and society where every single person gets a fair chance to contribute and succeed. Thank you for your support and understanding, and we will always strive to provide positively flavorful moments to all. Hindi pwede dapat isang linggo libre lahat ng Potato Corner. Dapat gano'n. Lahat na mag-aabot sa akin dapat supermodel. Para mas masarap yung patatas ng inunguya. Pero yun ang kanilang sinabi dito at sinabi nila sa ibang mga news outlets na oversight daw to in the job posting. And the management said that the job hiring did not go through its main office. It added that they are working on ensuring that the mishap will not happen again. So, naging maganda tong learning experience sa lahat at sana hindi na maulit muli. Diba? Nag-crave tuloy ako ng Potato Corner din tuloy. Kamusta yung mga cancer? Habol ko lang sa balitang pasensya na ginagawa yung kawa ko to, so hindi ako makapag-edit. Pero i-update ko lang din yung kay Doc Adam. Na-edit ko na yung video na yun. Inayos ko na ulit dahil sa pagmamadali. Malaking pagkakamali ko yung sinabi ko doon na yung kay Doc Adam at kay Dr. Farah na case ay tapos na. Hindi pa po tapos, ha? At kay case lang kayo kay Dr. Farah. Mali na ma-jeopardize ko yung case dahil sa false misinformation at pagmamadali at mali ko yun at I still hope for the best para kay Doc Adam sa kanyang case. Dala-dala niya ang bandera ng Pilipinas sa maraming mga misinformation mismo dito sa social media at dapat isa ako sa mga nagdadala ng watawat na yon at pillars na yon. Kaya Doc Adam, mahal na mahal kita. Yun yung una kong mali tapos sumunod yung kay Mia, tapos sinampal ko na yung sarili ko, parang tama na, ayusin mo na. So, yun yung mangyayari sa mga darating na video. Gusto ko in-update ko na rin yung video na yun kay Doc Adam. Nilagay ko rin yung link na kanyang GoFundMe. Please support natin si Doc Adam. Kahit light-lightin niya ako, tawagin niya akong tamad, okay lang, alam ko. At magandang wake-up call ko yun. Sinabi niya at support Doc Adam hanggang sa dulo. Patalunin natin tong cabbage doctor na to. So doon natatapos yung sa panabagay nitong klaseng balitang share sa mga may ganitong klaseng toxic household nyong friends, diba, na mga ganitong pinagdaanan sa buhay na karamay namin kayo, naiintindihan namin at sana hindi nyo na maipasa pa sa susunod na henerasyon kung gagawa man kayo ng mga supling sa mundong ito. Baka gumawa kayo ng sarili nyo. Torotot family man lang, diba? So ako ulit si Marites, diba, maalam. Sure. Ito.